Idi kalman laeng. Programang nging kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas na napasamak laeng idi kalman. Apeng amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod nyo iti dayto nga programa, kat maibasa na giti pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Iti kalman lain. Ti pakasalitaan ni Almira, yan. Pakasalitaan ni Almira nga napoluan, malagip mo pa'y. Ngata, sagudahin nga riti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, takas taon ay manen ti panag-imagine ko, agsipot tamang mga kumanen ti programa ni Sir Nelson. Ti programa na nga napoluan, malagip mo pa'y ngata. Manong Nelson. Magustor launay ti buses na manong nemi ore ko la idin na tilapayag ko iti speaker ti transistor radio. Nang runa na manong nemi no dadyo paset na ang gareng-eng dadyo paset na adalab making na Manong nemi nagradwarak laeng ti high school. Siyak tinauna kada kami ngagkapsat kini Juju. Iti agradwara kon ti high school sa anak kong nga nag-college gamo nga rod iti kinarigat ti panagbiag mi. Di tatanggo agpaspasada lang ti tricycle idinto taulila kami iti ina. Ti araramidek dito balay housewife kan aday rapraping ko nga sari-sari store. Iti kasta nga malem iti alas 12:30 iti tangat aldaw, mangrugin ti programa nga malagip mo pa'y ngata. Kabasit ken kaawam meten ti kaawam meten manong nemi iti aggatang. Iso nagimasin ti panaguldag ko, iti unek ti Changi manong nemi, iti uluwanak daytan ti transistor radio. Makaabukay rik na, makapain love, ti buses na ngamin manong. Kasla datay maguyog iti riknak no mga kudibuses na. Nang naruna no, makilab making, dagiti agek, arakop, areng-eng, nagmayat, manong nemi, kasi kala may imagine nga siyak ti maarako. Kasi may imagine ko manong nemi nga siyak ti mag-agkan. Manong nemi, ada na pingit nga gar-arim kanyak, ngem saan ko nga ayeten. Tapat siyem kadi, nga agay ayatak, iti may isang announcer, nga saan ko pa nakikita, buses na pailaeng, timang mangig ko. Nga madadig iti kundawan, nga kayat ko, manong nemi, nga mapankitain nga mismo, iti personal. Manong nemi, malaksid, iti programa na, nga malakip mo pa'y nga ta, at pa'y news program na. Kanamamok, iso na manong nemi, nagsipot tawang pa'y asawa ng at the girlfriend nan, ngagnagan ti ami. Wen manong, kinapudno na, kas lamang mga kubaidi nga dandanita nagkasar. Kunak nga rod manong, sakbay ka di ang agkasarda kini Ma'am Ami, makitak to kumaiti personal na. At dahil iti kasta nga gundawe, manong nemi, ngagdengdengeg, idejak na puutan nga dagayam ni tatang, nga dimteng manipot pa nagpasada na. Nagigtuta. Oy! Ay, tatang, ano papaspasama kay Almira? Ita pa ilang adagap apo nga gumatang. Ano man ang dati papaspasama kay dati man nga paborito mga announcer ti. Dengdeng tatang saan nga dadyan ito pa radyo. Kasi, yan yung independent please. Sige, ikaso mga ron dagit ag gumatang. Dakay man nga minapidimting kaya nag-awit ti kasting oras dito balay. Nadadaela nak. Miso nga napangkimpan di talyer di tricycle. So nag-awit dito balay. Iya po aya. Tulap ta balasan ko na ya. Tuno ko nagsikog ka.
Sabi ko, magsikog tatang. Kat kunada nga natin kanong buses natin nga announcer ka makapasikog. Ano? Ano ni tatang, kasan ako? Kasan ako ba? Kaslakas ko mga oras. Kat dati babae, kat pinashare dinubyo na sa dagdengag ka natin nga programa. Sa sinutisang masulisog. Ha? Sumabay da. Inamon ka kastiyo nga oras, ba't maturog di kito, big, anya ti kayo itong sound, ado di kita agsisikog, gabo ka rin ka programa, gabo sumabay da ka no, kinuri di kita asawan na, sumabay da nga sumabay, di kastiyo nga oras. So nga ubing man ni, agsikog man ni, bakit na? Tatang, doon masasao, alalakwa mong tayo kumatang. Sus, tuno ko, nagsikog ka din ng oras, kunak manin ket. Ni tatang mo, tas sino ko matagsikog mo, ngawan ti makasagid ken ko na. Pati ni Jojo manong naming nga kamsat ko ket diltilawan na. Tadadigid kong daway manong naming nga wala at obrak, tas ko lamang mangitiboses ni Sir Nelson, tas laklagim imagine. Wan manong sobramat, ti panaka-inlove ko kada diyang announcer ko na. Aging ka nga dimtengan nga nakita kisuni ti personal manong naming. Napanak ka mismo ti stasyon ti radyo. Napanak naging pa-public service. Manong Nemi, sagbay nga si Murek iti announces booth, nakita na. Yes, ading, Miss, beautiful. Sir, da kayo ni Sir Nelson? Sumurek ako di programa. Sir, public service akman. Itay ko mga, sinapsapong ko nga, itay ko mga, public service program. Ito ay programa ni Hari. Ala, nakikitupay, Hari ko naman. Natay samutin, sir. Shhh, tagtaga rin. Sir, nadi panawagan notification ko. Siya ni Almira, taga Bakara. Uy, gusto mo tayo atap ko, basta Bakara ka dapat napintas. Ni sir. Sir, advance happy wedding ka na kayo kini Sir Ma'am Ami. Okay. Thank you. May kayo Adun to lagi ti umay. Ngam sa anak tong umay. Sir, mabaling ka din ako nga niya. Oray second lang. May gamam lang ti dakulap ko. Sige. Sir, ikang kanayon mo. Kanayon nga niya. Uy, sumbre ka kon. Kanayon mo nga rakupen ako na. Lukot to yung sige. Anak ka mas daaw. Naruwama kong tikastoy. Tika dungamin nga fans mo, sir. Nagpitas kami ti boses mo, makapainlaw. Anong name uri nga tamapalidlida na ako nito ita nga aldaw. Nagkamanin ni Sir Nelson, anong name ni dakulap ko. Siyempre, naarakop na nagbanglo. Agawin akong sa dibalay. Tapno dengget, pagkisunto. Madamambad lang itong agkablaaw, agpatukar, makadanong itong sa di Bakara, mangrugin itong agibasa. Paanong name nagpatinggaak lang, itagpanagdengdengeg ko, nangabali ko nak. Walag bakit ang ng balasang, basta lagi di mang mangiko kang kanayo ni Suna. Amo manong nasaan ko mangeg, kahit madamag ko masakit, kasla kaya't ko mapansarong karan. Mamang ko bantayan sa ospital, no may ospital ko mo. Yung mabaina ka. Baka dinak malagipen, tibagak nga Almira kang kuwana. Nagasawa da nga road manong nemi kiniya Mama Ami. At nagtultuloy, tinakmat pa nagbantay, ti sari-sari store. Intultuloy matlata ni Edwin, tinangarim kanyak, manong naming ang talagang awan pulos namnaman. Nagraduaran manong naming ni Jojo, nga kapsat ko, iti high school, kahit kaputa, ore hanga balik kanyak kunak, no saan nakagraduar, basta lagi interesado nagbasa, ag tinulong kami kinitata nga magpabasa kang quality college. Agad sika nga rag, Almira, sika ko matagbasa anak ko. Tagsarding malang na ading mo. Nang, tsaka yatin. Baka tagton. Kasan nung bakbakit na. Akim imagine latan. Imbagtasan ka kagsikog ko na nga. Itatang mo. Aging gana ita. Tadya ka di pa laeng announcer. Tinakainlabam. Kahit ni Jojo nga karaarim kang kanabayagan saan ka may inlab. Kang,
Jak lagas asawan. No saan matlangan ni Sir Nelson. Agmauyong ka ka din. Hanto po po sa mapasamak ng sikat agbaling asawa nagabot adda asawa naan. Babae nyo lang tanang imagine na. Iya po nakaro kamit launa si Calmira. Aging ka manong nemi nga nadamag ko nga da kano diferensya ni Ma'am Ami. Iso nga sanda nga maddan ti anak. Diferensya, maal-alisan ka no. Tsak man maawatan niya magbagada nga klase na di klase. Dito kanong talaga. Margreg oran niya kanot aramidan da. Nakakaasimot ni Sir Nelson. Kalikagaw mo ng timadaan ti anak. Ano nga tanong mapanak? Kat ibagak pututan na. Ay! Di mas nga na po, Diyos ko. Aging gama nung naming iti may isang aldaw kasta orin iti panag tawag mi kiniya Mila nga best friend ko. Adamat best friend ko siyempre. Iso pang ipadpadamagak. No ka di amin. May panggaptiriknak kini Sir Nelson. Ito na minsan nga aldaw manong naming nga nagkapuwak sa lugar da. Tapos nila kasi takin inak pasyanin ni Suna. Inrantag pag indrakip ti store. Tapos doon lang makapagsalita kami ti personal kini Mila. Di ba nagawid ko manong naming agur-urak iti lugan. Adak dito sentron. Tanagdisa agak iti jeep nga agur-uri iti tricycle nga mabanti terminal. Ini tandag sardeng nga kotse ti abay ko nakiktutak. Hi, Miss Beautiful. Sir Nelson? Kinitak naglawlaw manong nimi at dakang gaya iti sa sangot ti may sa abang ko. Na traffic, takas taon iti panaglamas na iti lugan. O may kanti tulad ka. Kalis naman kat ni traffic. Siyempre, apag isumot manong nimi nga ilukat na tiri daw ti kotse, paglogan ko manong nimi, idi at damangin turon kanyak. Ay! Sige, agplastar ka. Hey, sir, padre. Sige, paganda naman ti iturong mo. Sino kayo? Kinitak manong nimi ti talo nga lalaki. Ti mayo sa nga lalaki at dati abay ko ng tingtingil kanyak. Nga si papasarang ti paltug na kini Sir Nelson. Ano ti kita sa onda ito, mga pare ko? Di ka salud sa pasta paganda naman. Alis to! Pamyanan mo, sa mo ti padaya. Manong nami nakabunete da? Kanada gamanta nga supot? Nagpudi di bangko? Nag-hold up da. Kasla maawat akon. Naging nga nagtimak manong nami ni Sir Nelson. Mga pare ko sandakam kumang iraman kada ti girlfriend ko. Ito mading aramid siya. Apay mo't dati logang ko, teramatin nyo aglibas, get away car. Saan kang agreklamo, Mr. Pogi? Kasla mamuka. Dito lang ang busas mo, kaya talagang popular ka. Okay, yung mamuktibagik ka na kayo. May sak announcer, ngayon, apay malasim mo't buses ko, kaya hanak managbunmodulit, tog sa ok nga personal. Sa mga buses ko ti personal, sa bali ti radyo. Aman, madlo mi pare. Nakasuswerte kami Sikat pa nga announcer, ti driver mi, tapno makalibas kami. Dati pinapinsa na bintas nga kotsem ti nagluganan mi. Sabi nga, hold up kayo, nagdrakil di bagiyo. Kumausa rin, nagsapol kayo ti kwa. Paglingitan nyo hindi ka linaklakad, aramidan nyo. Nagbalbalakad ka pa, Mr. Announcer. Hindi na kunit ang linkat na sakit. Wow. Sorry Sorry, sir medyo na-chancing ko kada dinapindas nga nobya Nobya? Di matanda asawa mo? Baruak pa, girlfriend ko nga tisuna. So pangasim, di mo tan-chancing na kasta Laglagi pa majak pa naramanan deta hanggang pa nga nagkakwa. Ay kadi. Sorry Sige, padayam lang. Padaya tayo. Isarding mo laing, ito ni bagaming isarding mo. Ha?
Mabaling ka din nga ibati ka ito yan. Ado pa itilugan dito, ganito pa ito. Basta diretso lang, diretso. Agrumabiin. Awanin balbali dito agpatinggan ti kalsada. Basta diretso lang, agingga nga mailasat mo ti kotsem. Diretso lang. Nunaskan nga dati sa kanan si bantay, di sadya tayo. Manong Nemi, agdandanagak. Anyang hatat mapasamak. No aramatin dalang dito yung kotse. Kotse ni Sir Nelson. Parte ko na nga get away ka. Tap na makadayuda. Kaya awon samat ng kamat katakwada. Yung mapi awan lugan na kata. Tap na natin kumalugan. Dito lugan ni Sir Nelson, tinaramat da. Nasipgayatan manong. Nakadayo kami. Aging ka manong naming awanin ti pagnaan pa ti kotse. Insartengan ni Sir Nelson manong naming ti kotse. Ada. Imbatan ako. Ulit partner. Thank you nakadanon kami dito nakalibas kami. Yung awan tidagas na napasama ka na kami. Saan nga nakakamat no saan nga nalado nga dimteng di kiti polis. Kaya no saan ka nakalugan ka mabaling nga naabutan na kami. Mga paregoy, balegi. Tumasang tayo. Tap na agawid benten di kita agnobya. Boss, nabayagan nga ko sana ka nakabuya iti bold film. Ano tako na? Amo ka di maawatan di magkakait ko asawan, boss. Manong Nemi kinitak ni Sir Nelson. Kaslada kahit na kasawan. Mga partner, nakatulong kaming gana kayo. Kano anyaman titakas nga panggipyo. Saan nyo kumanipat patuloy? Dakas ti pumatay. Kaya kinabi ko mga pumatay kami. Kaya mi lang itugot. Dati kaduwang mga babae. Saan? Andak nga lain. Sir Nelson. Sabi ka, Sir Nelson, tiyawag mo king kuha na. Sweetheart Nelson. Balubos mo ka di nga lain. Andak na gito Kahit na santa pa nga nagkalasar. Awang pa tinapasama ka data. Kahit mo ka di nga isudat yung muna nga. Makagunod ti amin ko. Partner, ipagpakasik ka na kayo. Saan ka nga dakas sa kari? Agay na kami kat dandanin ti kalay sa amin. Naaramid min ti kayat yo. Intulod ta kayo dito Palubusan ta kam kuman nga awan ti dakas nga namidan nyo pa'y kada kami. Please. Sa bagay, cold dapper kami wet lang. Saan kami wet kriminal? Saan kami nga rapist? Kaya kadwa, dumsag tayo. Okay. Awan ti dakas nga panggap mi kada kayo. Partner, basta umanugot ka, kayo, edi kaya't may mapasama. Dumsag tayamin. Hala, nagtungpal kayo ang listo. Dumsag tayon. Sir Nelson, nagtungpal kalatan mo yung ibagada. Basta sanda taga. Ay, sweetheart, kunak ko. Sweetheart, di ko nagpatpadlaw. Sige, sir. Sige nga rin, sweetheart. Agtungpal ta ka na kuwada. Timsahak kami, man. Kagyan kayo ti sangot ti kotse. Agabay kayo dita. Agapay kayo. Gagkalabay. Sir Nelson, noon niya man tibidin da. Nagtungpal kalatan. Yan tangay kan. Manugot akmat noon niya man tibagada. At akadi, naman nga, paramid da. Kasla kayat da ka nung tagboy at ibol. Takayat mo ka di. Ano ba yung timabaling ko? Pasensya ka na. Okay lang. Okay. Aging kam lang itilingid na kiti medyo na rubber din nakapaset.
Laglagapin nyo at dakam lalita nga mga buya ka na kayo. Sir Nelson, kasla kayat ko nga aktual nga raramidem datay ar-areng eng mo no kasta nga madamati programa. Kaya doa, hanggang makadisturbo sige aglingid tayo. Okay, camera, light, camera, action! Pasensya ka. Isang kakadibat lang agad kan. Ramidan tat kayat da. Tapos saan tatang nadangaran. No pagsusublatan da, kayat ko lang asikan. Mimkait kong ibaga ng Virginia. Sige, pasensya ka na. Kapilitan lang. Inarakop na manong na yun. Nelson, pasensya ka. Kapilitan. Sa mo ulit-ulitan di pasensya ka. Kapilitan. Arakupan na. Agkanak. Agkam di bibig ko. Tuladem tararamidim iti programa. May segment na fan mo. Dagiti bibig ko agur orayan kan ka. Uwain manong naimi dahito ka din ti pagbagahan ni tatang ngagsikukat to. Masikukan nga ta, no kas pagarikan ta talaga ngay patuloy mi. Manong naimi medyo in pa sanggirnak ngayon pa ida iti bumper ti kotse. Sana inagtanan manong naimi di kinipipig ko. Apo, nagbara mano. Kalpasan na manong naimi runugyan nan ngikaten ti arwatek. Nelson, naging galaing editera pa. Nga sumup sa bayak no kasta nga dalab making the program. Kasla siyak itan ti bida nga mabae. Kadagiti istoryam. Kat si kamat ti bida nga lalaki. Oh, Sir Nelson. Dagkan nanti tenged ko manong nami kalpasan nga inikat nanti tapar ti barukong ko. Napatangadak manong nami kat nakitak. Narnuuyan ti bituen ti tangatang. Lagi ti bituen ti agbaling nga saksi manong nami. Ken dagi ti talo nga hold upper. Manong nami dagkan nanti tenged ko napakyadak. Abag isumit nga inapupuna dagiti nagpintas ti sukog na nga mansanas edi barukong ko. Sir Nelson, nangruna edi kinikiniten nan manong nimi ti nipol. Opo, nagmayat. Gusto gayam, sir. Ngagasog ka nagaring ti sa sinuman nga agkam ken karam kemem ti baruko. Sir Nelson, I love you. Kasta una may tirugso nga mariknak ken kuwana. Tamang parugso ken kuwana siguro ti asog ken nareng eng kumano. Taad-addamat nakaslasan na kayat apanawan digiti mansanas tapag subsublaten na idakin ni kiniten manon. Ka manon naming inikat na maten ti arwaten na ket sinubrianan na digiti bibig ko ket nagraipen ti barukong ken barukong nariknak manong nami ti kersang ti barukong na barbunan. Sir Nelson, barbunan kagaya. Idi katenan manong nami ti baba. Saan ka kumanganat, sir? Tanangin talang. Okay. Kapilitan lang dito, Sa may bagbaga nga kapilitan, ta sana ka mapilpilit. Talaga, mariknak nga rin. Sir, love me as I love you. Love me as I love you, sir.
Wen manong name your uray ko lang ipababa na ti ulo na tikas iti araramidan na kandik iti basbasa ng asura. Imsang ko nga na uray. Gabota, impangato na kit di nga sinarapa, tiya patong ko sana impangato, nga impagkat man. Naglaing da ito nga laki ko nak. Time plastar na kit get ready ko na na. Oh, nagasagana ako, sir. Nagmayat tinamayan tayong gulpe naman ng naming ang gutad. Oh. Pagkikisak ko mama ng naming yung kinunturo ko. Gapat na yung jack may ladawan ti sakit ut-ut. Kaslak lang naduyok manong. Di pa nangigulpe nang impangato nak. Sana ginuyot ng pababa. Oh, ginulpe na po. Oh, sir. Okay, pasensya kan. Ulit-ulit na pasensya. Okay lang, sir. Okay lang. Okay. Ay, okay. Sige, sir. Kasta, sir. Oh, sir. Galing mo talaga sa layang na ti arte. Ti panagbasa ti surat. Aktual talaga. Tunay na tunay. Galing ka. Panakon, sir. Wen manong name ti amok idi ket nalpas mo tenisuna. Ngem kapigsa na pa ilayang manong name nga sumangat. Iso nga edi mapanin iso na ti piduhak manong name ket nagsabat tirik nami. Kasta una ti panangkayat ket ko kayong kuhana. Oh, sir, thank you. Oh, sir. Sabi ko matasan nga tagtag-inip ti amin, sir. Saan ko Ti amumi di manong name ket awanin di kiti hold hour. Sige. Inuksot nan manong orela. Ado di kita inadlaw ko manong name nga rimwar. Ito pagpunas mo ita. Ito sir. Igigamak. Sige. Siya kung di bang punas kang kasaklat. Sir, kababi. Nakalawlawan. Kaitam ti nga to. Di kiti narnoo yan nga bituin. Suot man di kita ta. Intan. Awanin di kita all taber. Up. Adda kambay lang. Oh. Galing mo, Sir Nelson. Believe ka ha? Beka doble na. Imposible. Nasad nyo kumang idoble. Dakambay lang. Nakaraos din kami. Ulit. For the second time around. Second round. Light. Camera. Action. Pasensyakan. Kapilitan. Sir, saan mo ibagbagat pasensyakan? Kapilitan. Kaya't ko. Ahitan ka, sir. Pasensyakan. At asawa ko. Sir, tagano second round. Tap na malpasin. Tap na gawin tantun. Kani, anat orasan di ko na kan mabisinag pa yan. Pinaminduami, manong name ket siyempre, pabor kanya. Taori at nasawa na ni Nelson, okay lang ko na. Basta tinasken. Tinabayag kong tibayag kong kinalkalikagom babayan ti imaginasyon ko. Imagination ko. Napasama ken gusto. Siya nga tanti karanagsakan nga babae dito lubong mano. Kaya dumis isa kamayat nga tartarayan ti kotse. Ano man ng talyawak isunak it kitain na. Pasensyakan. Abalot ulitan at pasensyakan. Na napilitan lang, kabilitan lang. Siyempre. Si kaman ngamin, api nga naglugan ka. No. Ni Sir Romet ka rin bagang aglugan at titulod na.
Pasensya ka, niramraman ka. Sir, amom ka di, nga no awanak, baka pinatay da ka. Iso nga ron, bagdada ka. Nakalibre da ka nagboya ti bold. Naragsak ka. Naragsak ka. Ura no, sa anak nga kapinano, nga siya ti nakagunod ti kinabirahin ko? Okay lang. Iti klaseng nga babae. Sir, may saka na kita fan mo, avid fan mo. Babae lang ti boses mo kin na labak. Nakita ta idayin, imayag nagpanawagan, di nakmalagip. Ti kaaduyo, tsak malagip. Manong nemi, no sa din no itinangalaan na kanyak sa jet, nagidisagan na. Di mo pala idiret sumo iti terminal. Dito yun. Gumamam gana ta kay. Oh, bakit yung cellphone ko, baka matanagan ni misis ko. Sige. Timsahan ko kung manong dinabay kasi Nelson tinagan ko. Oy, sir, siya Nelmira, di mo ba si Nelson tinagan ko? Loko ka man. Manong nemi, nakaragsaka ka nang ipadamag. Kanimi lagayim ko. Anya? Di ka man nagangang kasta. Di mo nga dinangag ti radyo nga na hold up mga bangko. Nangag ko Digiti hold-uppers, inaraman na ti kotse ni Sir Nelson, nga get away car. Kat naranamat nga tak sa di uneg, apag lahukan ko, limugan naman. Di ka man nagsistorya. Ti istorya na kat adag bukod na nga lugan nga nagpadaya. Kinamat digiti pulis, kumsad nga nakakamatan pa. Dalatakin ka, ano saan ka mamati? Di ka matpilitan. Ay, sobra lao na yan, di ba naging imagine mo, Almira? Sobra man iti panagayayat mo itinetang announcer. Sus, apo aya, tuno ka, nagsikog ka nga awan, agsikog ka nga virgin. Tuno ka, nagsikog ka. Kalpasan ti talo nga bulan, manong nemi. Hala, napututan na at nasikugan ako ni Sir Nelson. Siyempre, ni Jojo, manong nemi, ni Jojo. Nga ading ko tinakadlaw. Manang, basta lang awan. Na magidi kitaan dito no daw, naalsam, salamagi, no sanggat dumon, kan, no awan masarakam, kalaman silatan, no piyas, basta dalsam. Laka, iti pa nagdengdengig mo iti programa ni Sir Nelson. Kasi mo sabay ka iti imagination mo ka iti love making. Nagsikog ka kanti na oras na ako na ni Tatang. Iti maduktalan ni Tatang manong nemi. Hasta o na iti panang mas na kanyak. Iti takya ko na itang. Masagtalag. Masikog ka! Umay ka. Paano tapacheck up? Tapos sigurado. Umay ka! Positive. Masigog ka nga talaga. At ka din napasamag yung kini Edwin? Hanggo nga boyfriend ni Edwin tan. Kat sinungar na kasigog ka nga? Tsaka mo, gapo siguro iti sobrang nga panagim imagine ko. Sumapsabayat. Ano ramatam ti emam kasta? Siyempre, sanggan nga virgin. Ta imposible nga virgin ka masikog. Sino tamadara? Ha? Sino? Tang, I'm sorry. Oraan niya taramidin nyo. Saan kong ibaga kada kayo? Anya? Manano na ibaga? Basta hanyo ang pampanutin, basta sino. Basta masikugan. Naragsakan. Maragsakan kayo matadapo ko yun. Nga ganak ka malasang nga di mo daan mo na sinong takimpotot. Awan bibiyang tandang. Basta naragsakan. Hoya po, Almira, saan ka maawatan? Si kamampay lang ti babae nga masigog nga umat ti boyfriend mo. Naragsakan. Sorry na pakaibabayin ninyo man. Ngayam naragsakan.
Sorry, pakawanan dak. Sabi ko matawatin nyo, dati nasikog ko ang paling apo ko yun. Please. Ngayon masino ka talaga. Dumteng to ko nito. Nga maumon nyo tatang. Ngayon sampay kita. Bareng no. Bareng no niya. Awan. Bareng no. Itinakim ko manong. Ipasngay ko ti anak ko. Sa akong tumapaniyam mo. Iti amana. The imagination ko manong. Siyempre, saan nga mapututanin ni Sir Nelson, ni Ma'am Ami, kapot na nagpalagitin. Kat kasapulan da, ti anak. Mapangkun to'y paadap keng kuana, kada kuada ti anak ko. Ngayon iti may isa kondisyon. Ano reta kondisyon? Iti kondisyon, na siyakmet lang tagbaling hayaya, ti anak ko. Umanugot tungata ni Sir Nelson? Umanugot tungata ni Ma'am Ami? Kahit nga sawan, no adapenda ti baby, katsyak ti haya na. May nga lalaki, duwa nga babae, iti may nga anak. Agkakabalay kami ton, katalo may kapati anak ko. Mapasamak to nga ta? Opo Diyos ko sa akin kung ba't mapasamak. Di ba kasalita ni di kalman laing ni Almira nga napauluan, malagip mo pa nga ta, part 2. Yan. Yan, di kita nga nakang di kalman na kita ikanda ti flashback, pinapalabas ko na. Sagodayin nga ti surat, ti ba kasalitaan, ni pagkayam tayo nga Almira nga napauluan, malagip mo pa nga ta, idi kalman laing. Idi kalman laeng manong nemi, tanurugyan dati pakasalita, idi imbagak keng ka nga may saklang high school graduate, at daanak ti kabsat nga ni Chucho, ni natang kong agtre-tricycle, at datyang gimi, kahit managgahiligak, iti drama nga napoluwa, ay ti programa, ti radyo, ti programa ni Sir Nelson nga napoluwan, malagip mo pa nga ta. Kinapudno na, idi pa lang imaginek, nga dumteng to kuma nga mapasamak, nga dadya ipurportray na nga lovemaking kaya siyak to kumat ar-arakupen ken ag-agkan na. Bana kapag ungtan ni tatang kanya, kabuti kasta nga kinapasnek ko nga magdengeg kadayta nga programa. Takunana kanya kidi, amang kid dino agsikog ka nga di na oras, no magustom na dengdengen nga makapasikog nga boses ko na. Nakitak na minsan na para kamismo di estasyon ti radyo, nagpanpanawagan kampa idi. Nebagak tinagang ko nga Almira. Amok idin nga nadani da nagkasar kini Ma'am Ami nga girlfriend na. Aging ka nga dimtengen ti panagkalaysada kung kunak nga rudsak lakumanda di kasar na. Kahit nadamang ko manon naming ada hanga agkaanak ni Ma'am Ami kabota maregreg kadaging ga nagpalayget kabota delikado nagsikugpay. Kadi naman sa nga kuntaway nga saan nga nagagagara. Sinardangan nak ni Sir Nelson kat kayat nak nga ilugan nga itulod iti papana. Iti apaglugan ko at damat talo nga hold upper nga naglugan kat inaramat da di kotsena kas getaway car. Ti makadakas idada kami iti sa kaanan ti bantay rabi idin kat narnuuyan ti bituin. Yung baglagi din saan da kami nga patayin di kiti hold upper. Ngem nagpamarang nga girlfriend nak ni Sir Nelson ket kunada ang buyaan mi man no kasanot pa nag-lovemaking yun. Awan nga rin tinaramidan mi manong ket siya kay kayat ko idin to tamapilpilit ni Sir Nelson. Akang kanayon ng ibagbag idi ka kapilitan. Pasensya kan kapilitan. Nga magusto akmet manong. Binorak na nga rin ti kristal ko iti sirok tinarnooyan nga bituen nga panakay palais ti asuk kenareng-eng. Pinaminduami pa'y manong, talita tibilin, dagiti hold upper. Basta o niragsak ko manong. Iso na lang tanasakit tinagam ko, tabas talatad disaagnak, no sa dinuak nga naglugan idi, nga di na pa'y dinamag doon nagan ko, no pa'y bagak idin damo mga kita.
Di makadakas manong nemi nagsikugak. Kaya di maamuan ni tata nga masikugak. Salsalud-sudan na sino. Jakmat may baga. Nareta matan ti naggustuhan di pamati na ako na nga gaputi sobra pa nagdindingig ko ti programa ni Sel Nelson. Nagsikugak ka din ang oras. Kaya dita, ituloy ko ang istoryain manong. Dahito yung itikal man lang nga paset di ba kasalita. Inararapahap ko idin manong naming adumteng ti gundaway nga numipas ngay ko ti anak ko ket inak to ipaadap kada Sir Nelson kini Ma'am Ami. Iti kondisyon nga ipadap ko kada kwada ngem siyak mutlang tagbaling ngayaya na. Dimdeng nga rod manong nami ti panangipas ngay ko ti maysa nga nalumpu nga lalaki. Manong nami ididamagan ni nan ani tatang no anyat ipanagang ko tapno isut may eristro yung bagak ti Nelson Jr. Kasano pa nagbalin na ko mga Nelson Jr. Ket aging gamad lang ti panagdendengig mo. Ket mo nga sawad, putot ka talaga data ni Nelson nga announcer. Uwentang, iso nga isumit ni may kabil nga amana, Nelson Rupas. Ket ti ina nga ron, siyempre siya. Kaya po Almira. Ti sobrang panagdangdangig kumukin panangidulom day nga announcer. Nagsikog ka nga din na oras. Di ba kadakas isupet yung bagam nga amana? Gabuta isutata. Kaya saan ko mga napasabak? Kasano? Saan yung nga salutsudan pa yung kasanotang? Basta tinasken, ada apo ko yo. Nga putot tinalaing announcer nga ni Nelson. Uy, apo, makulkul ti olog. Apo kay Almira. Bahala ka man layan. Maragraksakan mat kamsat ko manon naming ni Jojo tanang gwapo ka no. Deto'y kaanakan na manong. Kahit no saludsudan na no sino talaga taking putot. Kahit no ibagak nga ni Nelson saan nga mamati manong. Di saan ka mamati ko nakita. Ay ka manon naming adan talo nga bulan ni Nelson Jr. Iding kadeng konti mapahan iti balay da manong. Allah! Kung ko nang ordi kayem ko nga ni Mika, ay tila amar aramid mo aman. Rumbang nalauna nga maamuan ni Nelson nga daputot na kanya. Kasanunod din nabigbigan. Bahala. Kan baka no, aso sapo. Baka no pag-apaanda nga kasawa. Tadagayim na pututan ni Nelson nga sa bali babae. Bahala na na. Anya ta mo baka no maragsakan da. Gabo nga rod ta di namadtan ti anak di ipa-adapt ti anak ko. Iti kondisyon. Nga, siyak tagbaling ngayaya na. Kaya saan ko umayat na nga rod? No saan da kaya? Di saan ko ipapa-adapt ti anak ko? Kasta, kaya tungatan ni Ma'am Ami. Ekit ng ganda. Amun ta, si Ime na. Isungin ako. Umaya kon Sir Nelson. Makita ka man rin, sir. Sabi ko mata malagip munto. Amok ti balayda manon nemi napintas ti balayda ada katulong da numampay awan anak da. Ni, nagtugtugak ada nga doorbell. Kring, kring, kring. Klak, klak, klak. Sabi ka di, ay nana, nakay ka ti katulong da Sir Nelson kini Ma'am Ami. Uwan siya. Asino ka? Kinasunod nga ubam, maladaga? Ada ka din kiti agasawa. Ada ni Sir Nelson ni Ma'am Ami ti awan. Sampai si Mang Pen. Mabaling ka di makasalita ni Sir Nelson? Masino ka? Isundot pang ibaga ako na, no, umay dito ni Sir Nelson. Saan nga paspastrikan? Di mo ibaga no sa sino ka, di hang kapastrikan. Ori na pala pastrikan, ma'am. Ay, nana. Basta yung kaayabanin ni Sir Nelson. Na paano inayabanin, Dahil naman ti ko naking kasar na among ibaga tinagan na. So nga, inayabang ka. O sige na si ma, makamukulatan no ituloy mo ti trabaho, ma. Siya kung ti makamot siya ngayilin. Naka-short manong name ni Sir Nelson nga nakasando. Hindi tayo di ka pa magina ti imarakop kanya kinaarakop ko. Nagwapo nga talaga. Sino ka kinanyat masapol mo? Ano na ito ubang? Ubing, maladaga, sir. Talon nga bulan. Lalaki.
Apa yun, masapul mo? Saan na ka din nga malasin, sir? Isla, damo ka makita. Si Kamat, sir. Naglaing ka nga announcer. Naglaing ka agbasat surat. Naglaing ka nga drama. Uri aon sa basbasaan kit. Maara makapagprograma ka. Ngayon, mapigasan nakmalagip. Saan na ka mamad to? Di mo pagkurigiran ti panunod ko, manglagip pa ino sa sino ka. Malagip mo pa nga ta. Iti sirok ti ado nga bituin. Panakipalpalais, iti asok ka na rin eh. Sino ka nga talaga? Apa yun, ano yung gida bagbagam? Siyak na Almira. Almira? Malakip mo, sir? Iti sinarde nga nak. Itulod nak. Naglukan mo ti talong holdupper. Holdupper? One, sir. Sika? One, sir. Ano nga ti masapol mo? Sir, nagbunga na iti. Iso tayo to'y. Lalaki. Manong nimi, abag iso nga nakariing ti anak ko. Kad nagsangit. Gusto na anak. Gusto na anak. Yan ka nagsangit. Ay, mabisin ti anak ko. Idi ilayat ko nga iruwar ti dedek manong nimi ta pasusuk. Agur ka. Abay, pada Jepson. Bon, sir. Iti sangwanak. Kaya makita ko deta. Sir, nimit sir, magusto mo idimit nga kinkinitin. Ninut-nut mo pa idi nga kinarim ka. Agur ka. Alala, sumber ka. Itata, awan pa dyan sawak. Nagloko. Sumber ka, itatawon pa dyan sawak ko na. Eh na siguro manong name yung makita manin. Dede nagdidyan na. Saan ko nga nga inya, mak manong naming enroar ko. Di may sa kanigi di Bobs ko kat ni kon no tenin ti anak ko. Hindi kita ek manong name ni Sir Nelson kit kitahin na ti ubing ti pa nagkunkunot na. Sir? Anat pang panunutan? Imununa ka idea nga nagkunot ito ala. Nalagip mo? Saan ka kading agang-angaw? Saan, sir? Lagip yung laing, imposible nga nalipatan. Saan ko malipatan dito nga rabi? Tiyan mo kidikit. At dadakas nga rabi din na kiti hold upper ka nata. Imbaglaki din takas jeti, impaaramid ta. Among kadisal nga may ayata ko na idi. Di mula mo, idi pailangan na inlabag kang ka. Idi sang ka pa nga nakita, buses mula nga na inlabag ko. Kahit mga sawan talaga ginustom na idi. Una, sir. Pil na pil ko. Apay, kaputahitan ka. Uri mo madasawa ko. Apay, no adasawa mo, awan ti karbeng mga agayat kang ka. Ako santa ka man nga agawan manipod ti asawa ma. Anong hortiran tabi ta? Kahit ko. Itit ko kang ka. Ti anak ta. Anak ko nga talaga isuna. Di ore pa DNA itas mo. Di mo ka di kayat nga kitahin tilang anak. Di mo ka di saludsutin nun at nagan na. Awit ko, ti birth certificate na. Kailan naman? Nelson Ropas Jr. Siya ti amana, kat siya ti inana. Wen, tayo sungortag pa iso sa. Diyos ko, nireto ng Rose Pasamak. Kasunod nga maamon ti asawak tayo ito eh. Taapay, mabuting ka, naisina na ka ni Ma'am Ami. Aimee ko na. Ma'am Aimee? Ay, itik ni Aimee. Namo ka?
Ngem saan nakamay kan ti anak. Ngem siya, madutuyan ti anak. Kahit mga bayan, nalpasa nga nagdede. Napsugat. No kaya't mo, Jack, isusurek pala dito, tagdede kami. Hindi talaga magpagam. Ang angang ko lang siya. Sublat ang mga rutubing. Alaman, anak, umay ka na anak ha. Anak, damula anak ko. Ni Sir Met. Papa na pala iragpin ba't nga sa gidan dati baro kong kukat. Ito lang, nilaing junior ti alaim sa mong pekar alat na may isang susok si kami. Sorry. Okay lang. Apo na makitak tiragsak manong ni Sir Nelson nga nangisala iti anak mi manong. Ne, kaslada na kami ti talutipulan na pailang takit kitain na ti amana. Guwapo ti amak kung guna siguro kas guwapo akmet ko na imala kang kuwana kung guna. Ti makadakes manong nemi nangigmi ti ungor ti kotse ni Ma'am Amy. Ala, datan ti asawak. Alay mo tanak mo. Rumor kan, magnak ti likod. Papi ko rumor na kapag magnak ti likod. Ngayon, anong do ti bagak? Hindi, may sak nga ina, nga umay mangi pa-adapt ti anak ko kada kayo. Ngayon di mo ibagbaga nga putot ko no saan sir? Ala, kasta nga ti papasawak. Ibaga mga adapt mi woman sir, nyakit ni Sere na kasla kabutang natasawa na. Daban na sinabat manong name ti asawa na kit na imatangak no kasano nga naging narakop da ken nagpaot pa naglanang di kiti bibig da. Ay, biyangkot umapal, hangabali ko na. Dumting tumanin sir nga agkam di kiti bibig ko. Papanan na ko nga di kan tumasuliso. No kang kanahin nakto nga makit-kita. Honey, kas itimbaga ken ka. Iso na Almira. Ada anak na nga 3 months. Nagkuhapo. Ano kita sa wanda ito? May dito tapin voluntaryong ipa-adapt na ti anak na kadata. Awang kasta nga tulag ta, honey. Nagpeso nga akong tulag ta. Ay, ngam adda may sangat, ina nga nakasagana ng sakripisyo nga mangitad ti anak na kadata. Tamo na nga kasapulan tatanan. Ngayon sa mo kaya't, awan ti maramid ko. Miss ko na po. Kas nangig mo, sana kaya't ti asawa. Sir, ma'am, baka kahit mo pailang ubain, baka agbalbalo ti pangadang mo, ma'am. Kitapan? Pakitak man. Wow! Nagwapo! Mutiman. Baka may batak Kasi ananadam lang, ma'am. Ananadam mo yun? Wow! Is man naghani, Umis-isam kanyak. O nangarod, mayat ka? May mapay nga paiyadap mo. Ano naga mo? Almira? Kapag nga, itad mo ka na kami. Saan kami nga mabaling asawain na jay. Akin putot, ti ama na. Tapay, si asawa. Anya? Nagbaling ka, kirida? Diyak amo ngamin nga da asawa na, ma'am. Sa ko lang na amuhanin nga da asawa na, iti ibaga ka masiko ka. Tikat ka nga talalaking manangal lilaw. Tingamin? Hungarot, ma'am. Kahit madlang nagiti parents mo, kahit dapat nga awan ti apo ko da. Tadi dapat amo nga bigbigan nga po, kabot amo man. Nakasaga na kamit lang. Uwan, ma'am. Iti may sa kondisyon. Baka pabayadam. Haan, ma'am. Iti may sa kondisyon. Iti tanalyaw kung anong name ni Sir Nelson nagrupangit. Ano kondisyon mo? Isot nagsaludsod. Ti kondisyon,
Nasyakmed lang tiyag balingayaya na. Anya? Ura na naggadan manong namin nga naganya. May ganun. Ma'am, sir, laglagipan nyo. Awan mo't lahing kas itipud nung ina nga mga sikaso itanak na. Ay, siyempre, mga laki tumot lang tiyaya na. Di pala siya. Sigsigurado. Kaya magdanagan nyo. Libre laki ti pagyanak dito'y. Panangan ko. Ure ang sweldo. Tapno ibagam tumit lang king kuha nang isikat ipud nung ay nana. No. Saan, sir? Saan, ma'am? Saan kung tungupulos ng baga? Mga ramitit kasuratan, tapno sigurado, na siya katiyayak lang. Saan ko nga kapin ano na itong mabing? Mabalbaliwan tunti, birth certificate na. May katunti. May kabil to ka ni Sir Nelson ti. Ama na. Ano nagan na? Junior. Nagkataon nga kan kanaganda kini Sir Nelson. Kaya mo sawan, Nelson Junior? Wan ma'am, dito lang apilyado na't mabalbaliwan. Kinunak manong name kiniskis si imak ni Sir Nelson at tungtungit mo. O anahani. Ano mayat ka? Ita ka din? Ma'am, agawit kami pa ilaing. Pag mampanunutan nyo. Ay, sana na hani. Sa mga pagawin na, amang ano ibabawi na. Kasi ano nga ti panagpakadam ka na kiti naganakin ka. Nagpakada akon, ma'am. Kaya isong kayat yun, umiyan akong dito eh. At dapat na nagtarwata, kinarwata yung tubing. Hani, pun ko namon. Ten tubigat, mabantang handa ko si asino man nga tao ti mo nga sitgan tapno may process ti papeles adoption paper. Sige. Ngam ka idata tubing. Haan ang mabalin. Agdedekin ko na. Kahit mo sawan, iso tiyaya, isupit namang padede. Malaksid ma'am no ipusing ko nga dagos ngam sayang nakakaasib at nga may pusing. So nga dati ka po na, nuwapay nga kayat kong siyak milayaya na, tuloy-tuloy ti pa nag-breastfeeding na. Taore ag-mix to, matayang, induno ko buhay payag. Kaso nagkabayag mo, nagbalingayaya na. Aging ka nga, mabalinda ko ng palubusan. Ito no, adan nakam ti ubing. Di mabayag ka nga rin tawan. Kapilitan, ma'am. Ta siyempre, agtrabaho kayo nga agpadpada kayo ni sir. Sinungar ti mga yawan kayong kuhana, nawawang kayo, nidisang na siya. Ang mga si kandot bigbigan ng ina, haan mo't tayo na muna nagsaon, iaya ko na nanto kanyak, mami ko na nanto ka, daddy ko na nakin ni sir. Ano ba ko naman eh? Para kanya kanikit mayatak. Ngayon, nusamo kayat, nusamo kayat, ay mi, adalatakin ka. O sige, mayatak. Intong bigat nga ron, mga rami tayong kasuratan. Intong bigat nga ron, at apandan danak na. Kasuratan nga sikat iyaya na, ngayon sa mong ibagbaga nga sikat, ina na. Uwan ma'am. Kaya sa mo nga itang talo iso na, uwan ma'am. Awan sweldo ma, okay lang ma'am. Ngayon napimpilas mo lang yung kadakat sweldo. Tapno, damad lang kong gunam. Di kami nani, uwan nani. At dapat lang anak ta. Ay, patasag man yung ngobayan tan ako. Ito anak ko, baik man. Baik man. Ala, sir, di ka naman yung data susuk, sir. Tagtaga ni. Iran-rantam saman, sir. No. Di ka iran-ranta. Doon ko napipitas mit asawa kim si ka. Nga ta. Manong nemi, idimangan kami ti pangrabi, ubak palaeng ni Chunyo. Oh,
Na may pinasakit na magsangwakan ka na kami, Almira. Sahanan sir, muna kailatan. Ni Nana si Ma, isot tuwang serve ka na kayo. At ang agbuy-buya ka mo't lakas ta. Ipasod mo ba lang gininana Nana si Ma ti anak mo? Ay, ti anak mi, kunak ko ba? Nana si Ma, ay sir, alam mo pa lang ni baby, ni Junior, ha? Ti anak mi. Taniyaya, magkasango ka na kami. Abi nga minangkahit mo magkasango, ti yaya ka na ta, ni. Tapos na sangag, buy-buya kas ta. Di ba malatang isudan to, gininana si Ma, tagsango nga mangan. Naibagak maten, man ano ko ma. Sige. Sige nga rin, Almira. Sumango kan, mangantel. Manong Nemi, nagsango kami kani Ma'am Aimee, idinto tadda iti ung tutilabinsaan ni Sir Nelson. Isarsarak ko di sakak manong. Isarsarak ko niya. Idandanon di saka na sa ko. Psst, ko na. Ano bra? Awan sir, sorry sir. Apa awan, nadala po sa natin sakak. Ikabil ko man ng kastawan. Ipasagit-sagit ko. Naluko akbat mano. Ipangatok pwede sakak ng idanong ko di salang. Nakaluk-luko ako di mano. Gargariyak ni Sir Nelson. Imposible nga saan nga nagraksak ka ready. Namintuwa nga tinagikwanak. Iti bumper manong nemi ti sangot ti kotsena. Iti sirok ti adu nga bituin. Nagas-asog kak, hindi ka nagas-asog mo ti suna. Imyan kami ngarod nga gina manong nemi ket na singpet ni Junior kadeti nga rabi. Kabigatan na manong nemi nasapak nga nagriing matmaturog pala idi manon nemi ni Junior. Napanak iti kusina ket tinulungak ni Nana si Ma. Ay Nana, tulungan kayo. Ay, sanin. Saklatan. Laman, tulungan kayo. Una nga miyaya ka lang dito eh. Agbaling ka nga yaya, tibukod mo anak. Amom Almira, amom katitararamidem. Amok Nana. Amom, mas daawak ka makangkangig ka na kayo di kalman. Ganda ka di kasto yung klase di babae kung una. Una ito sa baling aranta, ma. Una nga sa baling aranta, di babagayo na. Sapo. Diyay amanak. Ay malubos na nga takas tat, mapasamak. Awang bibiyang nan ka na kami nga gina ka na di amana na. Siyak latatag desisyon. Alakit ala, anang arod. Sabi ko mata, agbalbaliw nga, daragsak, dagiti agasawa, itataadan, atapan da nga anak. Sabi, sanda nga naragsak. Makita, hindi nga, sanda nga naragsak. Hindi lang rabi nga sa ang iminom ni Sir Nelson. Kang kanan yung iminom na ta. Nimot sa Ma'am Aimee, iran tanaw ti maladladaw. Taon sa sarbi nga masapa, kasla di dagam amo no kasta nga nang narunan ng panunutan da nga awan anak. So nga anak at pagbalbaliwan ti biyag da ita. Ano nga ta? Dahil nga sa ludsud manong namin ti bakit anya nga at pagbalbaliwan ti biyag da. Naornos nga taon adad da nga nakurikor. Nagkakalang lang kami manin nga namigat, manong nemi, kat naamwanda nga siyak nagluto. Isidaan. Sa bali na ito ita. Hanggang kasi tiluto na si Ma. Si nagluto. Siyak, sir. Honey, naimas pa luto ni Almira. Kat sa langayaya ko, sinera pa eh. Nagit no, mahirapin na agluto, di agso tagluto. Imasem. Kinori si ka, imasem at sangari. Ay, naimas nga ron. Amam, honey, no among kumamat ito magsurusuro ng agluto, maramanak kumamat iluto. Sarbi na ang takatulong. Kusinera ko man, nasawa, mga mong opisina. Sungarod nga, nagbasa aktap no, mga opisina, aktap no, ang takatulong ko.
Yung may mas lang no amom tagluto tapno maramanak tilutom. Yung sa bagay, oras ang kumalaman ng tilutom, na imas kami latani. Siyak na imasak na hanggang may kandi anak. Honey, hanga dito yung problema, hanga dito issue. Agbalin naman latangan naragsak or awanak takit. Di ba? Kung namla data. Tsaka mo ang pampanunutan. Pshh, mangrugi ka kademanin. Sa bali itan, taadan anak ta. Mapantay ita tayo abogado, tapno may sagana ti amin-amin ita itungal daw. Sir, saan nga di programa mo, sir, no? Mapangkit abogado. Mapanggamit ang abigat at nagpadag programa. Ay, Almira, ya. Napadpatag pa di programa ng imsya. Taora at the date me. Nung madano ng programa na. Kayat na di programa ng sumipot kanya. Uhumat ngamin, ma'am. Ana? Rumbeng una nga, napatag di programa ni sir. Nga po kada nga programa na, ma'am. Ado da kita agsisikog. Ana? Ay, kahit nasawan, ma'am. Ado da kita sumabay nga glove making, isong agsikog ka di na oras. Pati ka di sika? Kahit fan na ka ni Nelson? Unay, ma'am. Baka ninlove ka iti boses na. Kahit po naman na makapainlove ti boses na, ma'am. Ngayon masuang nga siya na kayatak. Kaya announcer man kaya saan. Ngayon may patpatig ko. That's it. Honey, hamon kong kumpara rin iti pants ko iti bagim. Pants ko isuda. Agar arapap da, di agarapap da. Tutupam mo iti da. Chikso mo iti da. Dahil ka man rin, honey. Aghimon ka man lain ka nagiti ado nga fans ko. Naaramin nga ro ti kasuratan iti metlang nga aldaw manong pinabasa da kaniyak sa ako pinirmaan. Kasta maten ti kasuratan, katulagan, nga siyak katiyaya naklang. Nga siyak pulos, iya mamuti magik iti pudno. Oren no agsaonton ni Junior. Nasuktan pa yan manon nemi, tiyanagan ko nagbalinan nga Aimee Rupas. Ngayon na diyanagan ni Sir Nelson Sumalaso. Namaminsan manon nemi kasladyak kumakayat, tamapaidaman ako ni tibukod kong anak. Ngayon mayat naman, gabota siyak mitlang agbali nga ina na siyak karutiyaya na. Anong tulat diferensya na no? Awagan na tulat yaya. Kat mami ti awag na kini Aimee. Sumalaso. Tasyak tumit lang tadadang mga sikaso ken kuha na sanggali. Ken kang runan ti amin. Baka dumteng tunti kinabudno. Ket isinan to ni Ma'am Aimee ni Nelson ket siyak tunti asawain na. Nagragsakak ket din no kastantungan ti mapasama. Manong nemi, idi adahak nga ruden nga adda kaming aginakat marugyanen nga siyak at talagang ti agbaling nga yaya ti bukod ko nga na. Ay, kang kanayon manong nemi nga tawag kaniyak ni Sir Nelson. Hello, Almira. Hello, sir. Kumusta ni Junior? Kastoy, no problem. Nilang ti Junior ti kumustahan, sir? Kat siyak nga inana. Ay, siyak nga yaya na. Kasi ka, kumusta kami? Awang problema, sir. Masapak to sumagpit numalim, ha? Itid mo nga dagos kanyak ti anak ko, ha? Ipasabat mo to kanyak ti anak ko, ha? Un, sir. No problem. Manong name kang kanayin nga usap-sapang nga agawid ni Sir Nelson, kahit nung kastangan isabat kang kuwana ni Junior manong. Halat tamad na maliklikan no kastang iyawat ko ti ubing si karodan na tamad ti susok ti loko. Ala sir. Sorry. Inanrantam sang mo. Sorry Abi nga di mo irantang ganan nga sa mo nga aksidente nga aprusan. Talay pagpagan mo. Sir. Di ka kani mailiw na iti nga rabi. Talay pagpagan. Yun nasakti sa lutsodem, sir. Kailo ko launay.
Ti sirok ti adu nga bituin. Saan taon nga nakapagplastar iti, sir? Ngayon baka, no ita kan makapagplastar ta. Ito bagbagam. Oy, awan deta ha. Impaadap mo lang tanak ta. Kada kami. Deta lang, yaya ka lang tanak ko. Haan, sir, ibagbagak lang. Ganun kas pagarigan tamayat ka. Nasurokin nga talo nga bulan ni baby. Baka kayat mo agadi nga siguro. Ah, ha? Di mo kanti kayat nga agadi? Kahit saan mo ba't nga mapututan ti anak mo? Ay, anak mo. Ti asawam ko anak ko. Di nagsartigan naman. Di mo kanti amo masursuri sa kakpat keng ka? Apa nga di mo palubusan direk nam, sir. Yan tangi awang pa ni ma'am. Kasano numamuan na? Laglag ka ano mamuan na. Kasano na dagipulo? Di papanawan ta pala ni Nana si Ma. Ibaon na iti sa dinuman dita. Alam, sir. Loko ka nga talaga, Almira. Come on, sir. Namano ka kay trabaho. Namamano ka iti announcer. Sige. Alam nga rin ni baby tinakngarag digos. Mayat matlaing ha. Kastaw ni tigkagar ko manong ni Sir Nelson, agor ore akon, naimas manin titurog ni baby. Nagpay sumano. Inlukat nan manong nemi tiri daw ti silid nga yami nga gina. Nakabala-bala yung tituwali manong. Nagigiga manong nemi nga hindi makita na nga maturog ti ubing. Manong nemi inikat na gidin na ibalabal nga tuwali ti bagi na kat baa. Sir. Ala, malagip mo? Data? Inigkamak din. Yung sa mo pagin sakmon. Kaya mo ka din yung sakmol ko? Di pa dasa. Almira. Kinapuno na kat nabayagin nga sangkam nag-sex. Kini misis ko. Taapay, sir. Di na kaya. Tawang ka nun sa Sarbina. Ha? Di mailiw ka? Mailiwak. Bali, sir. Imayak. Nagbalik ng ayaya. Yaya, kirida. Yan talaga kanina nga sa kaya nakakastoy. Nga puti-pat-patik ka, Nelson. Urian niya man ta sa wanda kiti tao. Tinaskan ka di pat-patik ka. Almira. Isumit lang tinanguksot. Namanong nemi. Kalwasan na, indoron nag-itikama, imbagdasan ko nga napandagan ti anak ko. Kadison tinangikat ti arawatek manong kalpasan na ne. O sir, ay Nelson, ibat yan ti anak ta. Ang kaunagdun ko, Nelson, kastoy man idinal. Iti sirok, dado gamituin. Nelson. Almira. No, idikat saan ko akinan. Mabaling ko kadiya kaninita. Okay. Okay, sir. Kahit na sa dinuman tinagkapuan, ti anak mi, manon mi, di tamat na gustuhan na nut-nut kun-kunutin. Urela ko ila isurot ti patong ko no kasta nga bagkatan na ti patong ko babayan ti dilan. Sir Nelson. Alistuan ta ka. Dandanita na gawin ni Ivy. Sikaman ngamin. Sige, sir. Pasok mo na, sir. Nelson. Almira. Tsak pala, mo pa ilutulok nga gadi. Padakalim pa nga nalaing Junior sakbay nga gadi. Sige, sir. Almira. Yung baglaki dito tingting ka ni tipiyak ko. Almira.
Manong nemi ang kanayon nga masapsapa ni Nelson nga gawid. Ket sakbay nga gawid ti asawa na. At damat manin no ka mapasamak kada kami. Di makadakas manong nemi masansan nga nabartek ni Ma'am Amy nga gawid. Nelson nani? Nabartek ka manin. Oh, ito ti biyag ko. Awan ti sir-serbi nga babae. Pagkunam ti kasta. Kasi yaman namang magbagang ako sa serbi. Hani yata serbi, gabot asawa ka. Abi nga di ka gawid nga masapa. Kadadak nga gururay. Masapol ka. Sika, di nakmasapol? Kung sa serbi na nagsexta. Di nakmatmanakan. Tapos sa diferensya, hindi itata nagpalay kita kon ala yun nga may payang ka di anak. Sa nga balita naman, kaadapta, ti ampun ta. Sa kakani nga nagsakta, dan ampun ta. Sa dino tayo na. Kaya maturo ka na. Taan na nga rin, kahit nalado ka mo ta simangpat. Padasim ti sumangpat nga masapa. Taawan ti sa baling aramidem na diyo, mga iwan iti anak ta. Sa daw, nagtutulagan kat datamat mga sikaso iti uping no, at datad tuyen. Tiyaya na, sana la asikasuan ti uping no awan ta. Ngayon kapilit ang uri at daak at asikasuan na at awang kamit. Sino? Ni Almira, asikasuan na ti anak ta at awang kamit. Kahit kabayatan ng obbaen ni Almira at ubing, asid gamit. Kahit masid gamit ni Almira. Kahit kapilitan na. Taori isot mga isidag jobi. May isidag banta iso na. Kaya mga angot mo ti banglo na. Nga mangit-kit ang tilapsat na. Ano mas pasama kang ka? Jaime? Sa lutsudom nga nila na mas pasama kanya. Hagsel-selosak! Sino pagsilosan? Kaya tayo ayat anak ta. Sino kung tilaglag nga babae nga ipa-adapt na ti anak na nga agbalimat nga yaya na no di adaranta na imanugot ka at kayat mo mat sikat nagdesisyon sa nga siya kaya dola amin style mo matuktalang kayo lang papatayin kayo ano mas masamak kang ka abay ang kumakaot istalyo kang kanahin ka masapa nga sumangpet mamamunto ibain ti ubing, madalapos munto di susuna, kalbasan na, anat mapasamak. Napintas na Almira. Kaububingan na. Imposible nga saan ka masulisog. Fan mo isuna. Na-inlove kang ka. Ayayatan na ka. Noan niya man ti at ti panunot mo. Saan nga pud nuneta? Awan ti sa bali ng babae, ti biyag ko na saan nga siksika. Ngayon no kasto akang kanang ti raraminem. Baka, husto tagmapanunot mo. Makita. Husto ko na. Ulitek, Jaime. No ituloy mo ti kastoy, nga aramidem. Baka may katan ti amor ko ka. Kat may ibaw inkon ti sa bali. Oh, yup ka! Tal na ka. Dito ka di nga mabahay. Isot ang isok katang kanya. Dito nga mabahay. Almira! Uy, tal na ka. Ako ang basol ng Almira. Almira, makatawan! Green isot ta. Almira! Manong nimi nagdanag ka. Ito deta, tumay matan rumaot ni Ma'am Amy. Dito kwarto mi nga gina. Naman pa'y nangig ko ken nakitak manong nimi tinapasamak. Hindi tabugkawan na kapukawan nagdadrasak na nagsupnapan iti aksilad ko, ti silad mo. Almira! Abi ka di ma'am. Rumor ka. Nabartek ka, ma'am. Di mo matibag. Rumor ka ko na! Ma'am, inton mo usawang kalaingan ti pa nagsarita ta. Sangita. Alam mo kan, Almira. Ay, sapo. Sa bali pa pagbagakon. Umay kan, Amy. Umay kan natin sa kwarto ta. Saan ka kumang giskandalo kastoy? Nakababayin ka na kita karuba. Abi kasto tararamidam. Imbas ko mga sumaya at tibiyagtan. Tad-adapta. Kumarkaro. Tadalaki di, gusto laki di tatap ko. Ibabaon mo pa ni Nana si Ma, iti atayo, no sumangpet ka, tap no daguntawa yung kidayta nga Almira. Kananda pa atap ko.
Mga no si kamot lang takim putot kalita nga anak na. Hanggang nagsaw ka. Putot mo dahil dyan nga anak ni Almira sa gani. Sa gani, nagsaw ka! Ibagam timot no! Tapno malpasin diya, magsaw ka! Manong nemi or orayak ti sungbat ni Sir Nelson ngem dinapulos anukutan. Gulo. Gulo tinapasamak manong. Anangarod. Mga ambat no papanhawan da ko. Kat ibati da kanyak. Ibati da dito ti anak ko. Gabutahan damutan kasurat nga talaga nga. Anak dan ti anak ko. Una nga dapat kasuratan nga siyak tagbaling nga yaya. Una nga dadya kasuratan nga siyak tagbaling nga yaya. Dakam lang ti nagtutulag. Saan nga nanotaryuan ti abogado. Kaya nawamatindad na kanya kakopya. Diyos ko, mapukaw ka din anak ko. Bas, bindot ka din inaramid ko. Saan siya kay palubos. No papanawin dak, sumurot mo ti anak ko. Saan ka nga mabaling agsinak ni Junior? Saan nga mabaling? Sa gudahin nga ron ti surat, ti may katlo nga paset, ti pagkasalitaan ni Almira nga napoluan, malakip mo pa'y nga ta? Idi, kalman laeng. Idi kalman laeng, kas pamalagip ka dagiti saan nga nakangig ka dati part 1 ken part 2 dati pagkasalita ak manong nemi. May sa kamalasang agay ayat iti may isang announcer nga makaabu hirik na ti buses na. Dati ko na nga makapasikog nga buses. Taado manong nemi digiti agpanpantasya ken kuana iso da ito ni Sir Nelson iti programa na nga malagip mo pa'y nga ta. Naminsan kun nga naamam mo nakita ta pinersonal ko sa Jaya istasyon naging panpanawagan na ng public service kahit ko lang makita. Nagwapo manong kas kagwapo ti buses na. Nga mamuki din manong nemi nga daanan ni tinubya nga ni Ma'am Amy nga baknang kaya na mga obisina. Nagtanaga kakastory nga karara pa-apply nga pangunguong tani tatang kanyak. Tama nga no agsukugak ka no dingding ti programa ni Sir Nelson. Napasamak manong nemi ti panagkita mi. Agluga na kiti kotsen at itulod na kano iti may isang aldaw nga anak panang pasyar ti gayem ko. Isumet tinaramat na talong hold-uppers nga escape to getaway car. Talong hold-upper manong nemi tinaglugan kat medyo na hostage kami. Impaturong ni Sir Nelson ti kotse na aging gana iti sakaanan ti sakaanan ti bantay ket rabiidin. Ti amumi idi ket dakes taramidan da kanyak digiti hold-upper. Puno patayen da kami pagsusublatan da karamisan ngem. Ti amuda idi ket pinagparang ni Sir Nelson nga nubya nak. Ti makadakas manong binuya da no kasano kami nga nag-sex. Bakit may ayat anak ka? Tayo patpatigaw nga rin ni Sir Nelson. Iti sirok ti adu nga bituen nga panakaipalais iti asog ka na rin napasamak iti panagkanaig mi panagkasex mi panagkanaig mi panagtagikuha ni Sir Nelson ti kinabirhen ko. Damin duwa nga guntaway ta kunada ket another round ko na iti hold upper. Di makadakas kaslaon anyaman ni Sir Nelson tinapasamak no ba siya ket nakastaon ni ragragsak ko. Aging ga nagsiko ka. Ket damag nga ni Ma'am Amy ket saan nga may paayan ti anak ni Sir Nelson agsipud ta kanayon nga marigregreg no agsikog aging ga nagpalaykit lain nga tano saan nga palaykit baka agsikog ket matay. Diket kahit nasa buwan manong nemi nga saan nga maddaan ti anak aging gang impas nga ikon manong nemi ni Nelson Jr. Kaya di talong nga bulan suna inala kon ti arwata ket narwatan ti anak ko ket napana ko ni tayanda. Tapno ipalagip ko kini Sir Nelson malagip mo pa nga ta iti sirok na nga bitwen panakaipalpalayas ti asog kinaring-eng. Nalagip na ket malasin na ket kastaw ni ragsak na idi maamuan na nga putot na ti ubak nga maladaga.
Imbaga nga pa-adapt ko iti kondisyon nga siyak milat agbaling nga yaya. Imanugod na nga gasawa. Ket nabalbaliwan di panakiristro na sa aning nga siyak ti inana. No diket ni Ma'am Amy. Ket timot lang ni ang nimot lang Sir Nelson ti asa amana. Di makadakes manong naimin nung kasta nga aggapo ni Sir Nelson iti stasyon ti radyo ket agawid nga masapa kasta ori no ko iti panakasagirad na ti barukong ko mo nusublatan na nga ubaen manon nami ni Junior aging nga nalimed nga adda mapaspasamak kada kami. Namanibod mo't idin manon nami ta saan nga may kaan may paayan ni Ma'am Amy ni Sir Nelson iti anak. Mahilig ba't ng di barkada, maladladong agawid. Tawan tinaskan nga sangpetan ng masapa. Kat ni Sir Nelson ti masapa nga agawid, kat siyempre. Gaputa na ramanan nak matidin, kat gaputa talaga nga napintasak met, kat imimasin nak. Mas paspasamak idin, ti panagkanaig miki ni Sir Nelson. Imat-damat ten panagantap, manong nemi ni Ma'am Amy. Isumat din ti pag-apaan da manon nemi may panggap kanya. Ket kasla rantadak maten nga papanawan. Ang kanayon ko masaksaksyan manon nemi ti panagap-apada. Imbag tasangad ang ran ni Sir Nelson ti asawa na. Yung nauyong. Tanong kasta nga sumangpet nga nabartek ni Ma'am Amy agkaryat. Hey! Honey! Anak ko, basta. Tapos taka lang ang sumangpet. Barkada lang tiyan mo. Malpas ti opisina, basta agawid ka dito balay. Nga masapa. Mapamukat sa narak na barkada, nag-iinom kayo. Babae piti kinatao, mag-iinom ka? Mag-iinom ka? Ano mo bibigyan mo ka na? Ha? Di ka kitagyaman. Tapos mga saan ko nga maisturbo ti aramidin nyo. Ititayta nga babae. Ano ti pagbaga mga aramidan mi? Ha? Laglaga ka nila una yan tapos sana ka makadlaw, Nelson Ropas? Ha? Iso nga manugot ka nga adapan tretang obing nga ti inana kitakbalimbat lang nga yaya na. Kapot adapan ang kurso datam. Adapakit atap ko Adapakit atap ko. Nga dahi tamat lang nga maladaga kit is putot mo maitlaing. Babae ni Almira. Talnakan, mabaling ka talnakan. Makidisturbo ka rumah. Talnan dyan kayo nagtalnan suket. Madugtalang kailang akto, papatayin kayo. Amy, abi ba't na kasto tibiyag ta? Gabugan ka. Ibaga mga wan sa baling ang babae tibiyag mo. Ngayon na pasamak. Naglaing ti style, naglaing ti drama yo. Kasla di mo am-am mo ni Almira, ngam dating am-amom, gapotasin ni Kugam, ket pinagparangyo, nga adaptaran ta di anak mo, ti putot mo, ket isupay ti agbaling nga yaya na, ket anyat mapaspasamak na awanak, ha? Anyat mapaspasamak, anyat araramidan nyo na awanak, Stonan, honey, stonan. Apay kami di ka mamati kanyak. Sikat asawam, siyak na asawam. Saan na kon nga patpatek? Ipatpatek ka kapot sikat asawa. Saan na kon na magananaw? Kaputadan nga Almira kinti anak yo. Takayong nag-asawa. Dahil awan di magsaksakitan tinagam ko. Nga awanak dito'y balay kat adakay nga dua, anat mapaspasamak, anat araramidan nyo. Tilang panunot mo at mga alyakin ka. Awan ti man di nga araramidan, may among karod. Talakan, mabaling ka ni. Tapay no saan nagtal, tungpay na? Sige, nagranak. Ha? Abay, matang nagbaling ka, kastoy. Saan ka man na dati, kastoy? Saan ka naragsak kanyak saan? Pagkunam, gaboto saan ka may payante anak? Ako man tireklamo ko rin saan ka may payante anak ket?
Samat nga nagbalbali, di pa nagayat ko keng ka. Siksi ka pa hilaeng, no, mamatiyak mo. Katap no mamatiyak, Nelson. Papanawam na tang Almira. Ibati na dito'y, ti anak ta ko nakta, inatap ta nga ron. Intun bigat, dumakariingak. Awan tunde tang Almira. Tanod, tapay lang. Siyak ti pumanaw kit sa anak to nagsubsubli. Ay, me. Daratanda nang may bagkakangka, Nelson. Awan ti panagtal na ti biyak ta. Aging ka nga tapay lang dati ka Almira iti dati ka balay. Manong nemi nasaksyak kan nang ko dagita nga dialog dagita kasawa. Numan makalukag ti anak ko manong nemi ket ubek tumanin nga ilili. Tapno saan nga tultuloy nagsangi. Iti nagsardingan dagita kasawa nagidaak manen ket inatag ko ti anak ko. Aging ka nakaturugan. Makariingak manong nemi. Ada mangarakop kanyak. Nelson? Nanging mo ka dito nagsarita amit asawak, Drabi. Nanging ko. Saan nakakanon nga mariingan? Saan nga maik dito'y? Tapapanawin na. Almira. Nelson, ipatpatek ka. Diyak kayat nga mapuko ka. Diyak kayat nga ibatit anak ko. Ngam, inadap mi tiyubing. Uray. Adamat nagtutulagan tayo nga sa dinuwan ti ayan tubing at dahak ka pati siyak tagbaling ngayaya na. Ikatan na kang ngayaya. Diyak kayat. Kat nang pilitan ta kang pumanaw dito'y. Kaduwag ti anak ko. Uray niya't mapaspasamak. Kaduwag ti anak ko. Almira. Sabay lang at panunutan da. Baka na ito hindi mahuding managkay data. Anya? Napatpatig ka dito asawa, mimiti siyak. Kapag tayo siyot asawak. Ngam siyak, ti ina ti anak mo. Saan nakamaipayan ti anak? Anda kanyak ti ragsak mo. Saan gani? Iba't patig ko ti asawak. Kasi siyak nga eh. Iba't patig kami. Iba't patig kayo nga doa. Almira, nung mabalingkat saan ka mapukaw? Kapag na mayagin saan ngayon pahay ti asawak ti bagina. Kinaawanan. Tigadnat na pa'y mga ipahay. Kinuurin o ipahay na. Awanan ti kanas ko pahay. Kapag kang katiragsak ko. Almira. Nelson. Almira. Nelson. Apay ngamin. Nga saan nga si kakinsiyak tinagasawa. Idinapasamak kadata. Iti sirok ti adu nga bituan. Ada idinasawak. Apay nga santa. Apay nga santa nga nagkanaig. Iti sanggay pa nga nagasawa kini. Aimee. Tapno siyak kumat na si kugam kat siyak ting kasar mo. Sa nga pala. Kadaman pala kong daw ita. Nelson. Almira. Nelson. Almira. Nelson. Almira. Nelson. Almira. Nelson. Nelson. Almira. Almira. Nelson. Ket gaputa na bartek idirabi ni Ma'am Amy Aldawan numakariing. Gaputin na era ng Sabado ket awan opisina. Isugat din namit manong nemi ni Nelson ket pinagrubat na. Ngamsang ko yung bati tanak ko. Inyawid ko tanak ko dito'y balay manong nemi. Nakaangis kayo nga gina.
Kanya talaga ti mapaspasamak ka, Almira. Nangipanam iti apo ko, tanagpukaw kayo ti manong abulan. Tatang, napangguin din na iti ama na. Sino nga talaga ngamin ti ama? Ti anak mo? Ha? Tinakasikog ka niya, siyempre. Sino? Sino ka dito aking boses ti makapasikog? Kaya mo sawan ka po ti boses lang ni Sir Nelson iti programa nagsikog ka. Imposible dito. Tatang, nagkanaig kami. Ito saan nga nagagagara pasamak. Tatang, inadapdatin anak ko. Iti kondisyon nga siya tagbalingayaya na. Ngayon pagkat-atapan na kami ni Ma'am Ivy. Nga da mapaspasamak ka na kami kay ni Sir Nelson. Imposible kami nga saan nga awan ti mapaspasamak. Kahit naramanan na ka na nga lalaki, imposible ka di nakakailiw. Na naroon saan nga naagtaltal na ti asawa na, kasta nga ti mapaspasamak. Kasano nga rin no may daagawin kang kati apo ko? Over my dead body, tatang. Saan kong itad ka nakuha anak ko? Wala nga pinaadap mo, nga madamat kasuratan. Nga siyak tagbaling ngayaya na. Aging katikay-kayat ko. Nagtalian kami nga ginari ti balay, manong nemi, katsak matmanin tinagbantay ti Changi. Ti Jojo, manong nemi, magustuhan ng ayawanan ti kaanakan na. Idento ta ni Densyo, manong nemi nagsubli nga mangarem kanya. Nagasagana kagbaling nga ama, ti anak mo. Saan kun nga anak iso na? Pinadap ko. Anya? Uy. Ngamin libas ko kabata, pagtalawon dak natin. Pininto tada katulagan nga siyak madlang tiyaya na. Dan siya sa mga mutusustong istorya. Iso kalipatan akon. Iba't patag ko ti ama ti anak ko, dilikodan nga da asawa na. Kanya? Saan ka dumabaling nga may patag? I'm sorry, Tensyo. Nga magsubli-subli akto, Almira. Tabarbarin magpalutot panunot mo. Nagsubli-subli akto, barbareng nagbalbali ti panunot mo ko na ni Tensyo. Kalpasan ti duwang alawas manon nemi ti mawagan ni Sir Nelson. Hello, Almira. Hello? I miss you. I miss you too. Kailiw ko na ta. Sapsapulan na ka ngay. Pag ko na, daddy, kung na na. Mailiw kang ka. Kas mati pa nakailiw ko kang ka. Kumusta kayo matan kini Amy? Nagtultuloy ti gulo ti piyak mi. Ibilbil na kanya, nasa pulen ka. Tapno, isublig dito iti. Inatap mi anak mi. Ibudnom lang kung kuha ng aminan. Nga si kamad lat ama, ni Chudyo. Tsaka mo. Nagsagana ka. Baka batugtalan na nga nito ayan nyo. Kung may daalayan tubing. Sino? Baka ni Amy? Padasin at umay dito'y. Ilang pasok tirupa na. Ngem saan nga isot imay manong nemi. May sa nagpintas nga bakit nga dekotse. Nakiktutak manong nemi. Ida sa punan na. Sige ka rin na Almira. Yes ma'am. Nga siga, ti akin anak, timpaadap mo ka na Nelson kini Amy. Kapimanaw ka, kinlibas mo ti ubing. Amom ka di mabalinta ka kasuan. May sak nga bugado. Sanga ka po, may sak nga bugado. Sut ka po nang imayag dito'y. Ngem, kahit kung ipagkaking ka, nasyak amis mo ti ina ni Amy. Ma'am, siyak ti mamang ni Amy. Yung baga ni Amy ti problema na. Nagsalunsudag mat kini
Nelson, nasa dinot pakasaraka kay ka. Saan na ka man rin nagulbutan ni Nelson? So yung mic dito. Alayag tubing ka. Gabot sa samon nga anak. Nga ma'am, adumot kasuratan ng gamak. Nga masapol nga agtalinad nga siyak di yaya. No sa dinumati ang tubing sumurtak. Nga may katandakan nga yaya. Kasanun ti kasuratan ma'am? Mabali nga maribok dati nga suratan. Nang runa, no at saan nga natuloyan. Nanatuloyan. Awan ti pirma ti abogado. Ngayon kami nagsasarita ta kailang. Ngayon mabaling ang waswas. Ma'am, lating itek, oraan niya't aramidan nyo. Abogado kayo man, abogado kayo. Ngayon ta kanin tekak. Nasangitad ka ta kayo tubing. Taapay, gaputanak ko. Impaadap mo. Ada pa pala sa pagkakitaan ng impaadap mo. Sumayat ka manunasan. Then mo kanya tubing. I'm sorry, ma'am. Saan nyo mabaling ti sumarik? Ang mga anak anak ko. Abogado kayo mga peso. Nga matrespassing kayo. High school graduate lang. Saan ang edukada? Nga mamok pagluklo ka. Di mo amot pagluklo ka rami ka. Mataksang ka. No saan ko man nga maala ti apo ko. Mabalik nga, subliak to, nga dakadwa ko nga pulis. Taplo mapasamak mo sa haraming aran tubig. Sige, nagsubli kayo. Nuad ng tupay masublian nyo dito. Gapot ay atayog tanak ko. Ipanong ko tanak ko. Saan yung maalat tanak ko? Saan yung maalat iputot ni Nelson Kanyag? Naggapuha mismo kang kandeta nga malikas. Gapotay sa tagpeso. Pudno nga putot ni Nelson, ti anak ko. Gapotay na minsan, kad nagkanaig kami. Nasikugan na, napututan na. Kad gapotay sa andang madaan ti anak, tapno lang agragsak ni Nelson. Adap ko ti anak ko. Ti kondisyon ko siya malang tagbaling ngayaya na. Oras sa doon papanan tayo, ma'am. Aging ganda paglimanggak, aglimanggak. Saan yung mabaling nga alahin tanak ko? Happy nga ambing nga paadap mo. Di mo pinanunot, durumbing una yung paadap mo. No, once nga yung paadap mo, nakitawanan ti kalindigam kang kuwana. Oras nyo tayo ramidam iya. Sumbalbalagan ka. Inat mo laing kanya, tubing. Tama nga numataksang ka muna. Saan ko itad, ma'am? Matayak pa yun. Sakbay nga maalayo tanak ko. Hindi makapanawin ti abogada nga ina ni Ma'am Amy. Tinawagag ni Sir Nelson. Libre-pas mo di programa naman ng Amy. Simong batasigod. Sir, Nelson, gabgabot ito ti ina ni Amy. Amok. Kalamok nga sa mong mawaling itad kang kuha na tanak ta. Impang danak, aramida na kano ti amin, kan mataksanak kano. Anya taramidek? Urayan dak dita. Tao may kayalain. Nelson, wait. Saan nga napatag kanyak ta asawak? Kain oray no iramraman tak nga itarom. Iti katugangak nga abogado. Basta nasken. Saan ka nga mapukaw ng kina? Yan tangay, saan nga siyak ti mo na? Anya dikit mo sawit? Imuno na nga nagaramid ni Aiming iti siyak. Anya? Gabot pa nagbarambartek na. Sana nga naliklikan din kapag sex, hindi may sakarig hindi barkada na. Kaupisanaan na. Kasano nga na mo, ado na giti ebidensya ng insanda kanya. Awan ti ebidensya na, di ba? Ngem siyak ad ebidensya
kontra iti asawa. Ngayon una nga naglalaki, sakbay nga dada, pasamak ka data. Unang imun unata kaputa, awan pa ni, tikait kong sawen kadag ito'y. Tinapasamak ka data, idikit aksidente lang. Saan nga nairanta. So urayan dak, iti anak ta. Ito may kailangan. Umayakon. Sige kanod, alistom Nelson. Urayan da ka, alistom. Kalpasan ti 15 minutes manong nami adda ni Nelson. Nakarubot kami matin nga agina manong nami. Kat ko na kanyak ni tatang. Ay nakakad din ay balasan ko tinararamidam nga gulo. Guro ka man, kasalitak data nga Nelson. Tatang, saan ka mag-iskadalo kan santa ka mong igawit ang mga nusandak. Ang mga anda pakaigawidan mi kat anda makakamakam ka. Daw, basta kasalita ka. Nabagamalim nyo, tata. Wanti na bagamalim, di kasto nga aramid mo, sir. Ginundaway mo kinarukop iti anak ko. Nga po nagbalingapan mo, iso na, na-inlove ka, Jesus rapo. Taba gustuhan na unang dagdagan ti programam, napamumatan pudpud no si dikugan. Aksidente na napasamak tata. Yung sa nga bale, nakasakin na ako mangilaban ti panagkayat ko kayang kuhanan. Gamat dasawam, sir. Dasawak. Ngam saan ko nang patpateg. Sa imo na nga nangaramid, nagaramid sakbe kanya. Adamatan sa baling nga lalaki ti biyag na. Abogado pa ti inana, kasanon no. Di bagang kami ti Serena di kiti pulis manong. Ha? Nelson? Di kiti pulis? Kita nga kadwatan kotse ni abogado. May kayo, Kristo kayo. Imalisto kam nga naglugan iti kotse manong naimigat intudok. Doon sa dinong pangiturungan na tanda at pagsurkatan nga pumano nga umadayo iti lugar mi mano. Tatang, saraan nyo na ito nga dalang kalpasan nga makaruwar kami. Kinunak kini tatang manong nemi kat nagtungpal mo. Nakadayo kami manong nemi di sumrek, tilugan na iti pulis, iti dalal nga agturong iti ayan mi. Ngam nakamang minti highway manon nemi kat nakadayo kami. Nelson, dito nga gulo. Ilaban ta, ti amin. At akadilaban ta, gabutak pimpinatagda. Malaksid nga tan saan kumanga nagkaramid ngay muno na ni Amy. Imuna na kaliniputan. Sana ko nga iten, tsak mata na iten. Sikan di patpatik ko, Almira. Saan nga kaputad na putot ko ka. Saan nga kaputad na ni Chucho. Nagring ti cellphone naman nung naming at sinumbatan na. Mama, nakadayo kami. Oraan niya't araramidan nyo. Da kamin kini Almir tagdan na. Jakun kayat anak yo. Huwain, aramidan nyo ti amin. Aramidan nyo. Awan ebidensya yo. Irin to ta siyak kada ebidensya. Yung muna nga liniputan nagtanak yo. Nagbalinan nga takas ti anak yo. Nagbalinan nga. Kasjet ugali na manipod di nak maipayan ti anak. Isutin muna nga ng gulo ti biyak mi. So nga saan kumansak ti papasulin nyo. Sige, kinagmamanihuak. Bye. Nelson, sa didungar ti papananta. Kasanong ti programa? Saan siguro nga agpaot. Baka makalawas lang. Makasubliak tumatlang ti stasyon. Nabang kami di may isang lugar manon nami nga naman ni Nelson nga saan kami nga matuntunan di kita nasika namang tuntun kada kami. Uwan manong. Kadagdandaging madlatay ti radyo, ti pagpapayan ng radyo, ng runa ka nagidamdamag. Aging ka manong nami abimtak ti damag. Nga na-aksidente ni Ma'am Amy iti na kotse. Nabarte ka nagmaneho manong nami kat natay. Ano ti kunada? Awanan ti asawak. Diyos ko. Saan nga nakalasat?
iti pa nakaksidente na. Sigon ti damag, impilit na tayo nag-drive na si Babartek. Aging ka nagsarili. Na itong par ng tikotsay na tipuon ti poste. On the spot nga na tayo suna. Diyos ko. Sabay ko tawatem ti kararuan ni Amy. Condolence, Sir Nelson. Agamanak. Ngawawalan ti problema sa kadi. Balo akon. Ngaman nga rin, mapangka, mapumo kitain ti asawa. Asawak pa lang. So nga, itulad kami lang sa Jibalayo. Kalpasan na. Inakiti po narariya, ngayan ti asawa. Siya ti sapsapulin na kita taga po narariya. Siya ti mang claim ti asawa. Kariban saya kumitlaing suna. Iti pagtaingan mi. Mabaling ka dito umahito. Oresan pa lang. Ang mga napagbabaraan da ka na kiti partido na. Almira, sumagmanulan na aldaw. May wakas tundi amin. Aba man lagi di maitapon ti bangkay ti asawak. Kalpasan ti makabulan. Datanton tegdan na. Iti balayo, siyak tinang ipatagtarita di nga balay. Iso na, welcome ka sa di kang subli. Dakay nga gina. Kalpasan to ti makatawan, asawain ka. Kalpasan ti makatawan, asawain ka, kinunana manong nemi. Kat kastangar tinapasama. Nasurog idin nga may sa titawan ni Junior manong nemi. Kat pinagiddan mina, ti kasara. Kalpasan na balbaliw a panakabunyag uno balbaliw. Ken ti panakabunyag. Ken ti panagbalbaliw, panakabalbaliw, iti panakarehistro na. Nga nagsublimat lang, nga siyakti na ti anak ko. Manong nemi, kasladyak iti patyen, amo masamak, iti inat-arapaap ko. Tatong galagdenge kang iti programa nga malagip mo pa nga programa ni Sir Nelson manong. Inarapap ko idi nga siyakter arakupen na. Inarapap ko idi nga siyakter agkan. Napasamak. Iti sirok ti adu nga bituin, idi pa nakaipalais ti asok ka na rin eng. Kada idi, nga napasamak. Nagsikuga kinipas ngay ko ti anak ko. Diyak ni namnama, nga babaen kini Junior. Ket, nagbaligak, nga siyak metlaeng, iti katakta ko na inay ni Sir Nelson iti itong palbihan. Kasi diya iti napasamak manong. Mabaling isot na ikari, napasamak, nga saan nga naornos ti pamilya na, nga butasan nga madaan ti anak, ti asawa ni Sir Nelson. Kapag ko pina-adapt ti anak ko, siyak ti yaya. Kat sa diya met siyempre, nga nasulisog kami nga manin nga agpadpada. Aging ka, ngayon labang mitikalinda kami, nga nakamtag pimpinateng. Kahit no saan nga natay ni Ma'am Amy, baka ging kakaw makaragitoy kat problema. Ngem, iti pupusay na isumaten tinangtad kata kami ti wayoya, tapno ang kasar, kanda kami tagdan na itutong palbiag. Akadan nami ni Junior, kaya nagdatuwapay, nga babae nga anak. Dito nga ron, ti pagkasalitak, manong asli di lang kalman, nga napasama, kaya manaklaw na ti anos mo ng ibasa. Sabi ko damat na ibadik ka liwliwa, iti part 3, part 1, part 2, and part 3, nga pagkasalita. Thank you, and more power. Ito nga nagyaman nga pagaya mo, Almira. Yan, ay kayapsat ni Almira, kas sa request, ni kita mayat nga mangdengeg, no saan nga nagdengeg ka dato nga drama idi.